Yo, what's up, yo? My name is PJ. I'm from Cebu, Bisaya, Cubay, and welcome to my YouTube channel, PJ Yo! Yan! Anyway, guys, my name is PJ and I make videos about mga productivity tips, about mga money making, about mga food vlogs, mga travel, and a lot more. So if you are interested with those kind of things, guys, please subscribe now and of course hit that notification bell so you will be updated of my latest videos. Yon. So thank you again sa aking mga 500 plus subscribers. Yon, di ba? So may paraffle tayo, guys, this coming Sunday. So if hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo, guys. We are giving away 500 pesos load or cash, GCash this coming Sunday, di ba? So antabayanan nyo yun, guys. It will be magpaparaffle ako at around mga 11 a.m. Ila-live stream ko yun, guys, diba? Yun. So that we can all see and celebrate sa mga kung sino man ang mga manalo, guys. So hindi lang 500, mamibigay din ako ng 300, 200, and of course we have mga consolation prizes ng mga 20 pesos load, diba? Yun. Not bad, not bad. So yun, guys, tulungan nyo ako so that I can reach more than 500, 1,000. Yung aim ko for this month is abot tayo ng 1,000 subscribers. Diba? Sa tulong nyo, guys, I know we can do this. Yun, diba? So anyway, guys, yung topic natin for today, guys, is it's another money matters. Yun, money making, kumbaga, guys. So yung pag-usapan natin ngayon, guys, is how we can earn through online with our extra time. Kumbaga, diba? So ano yung way na kikita tayo online, di ba? Online with our extra time. So meaning, guys, if may mga extra time kayo, guys, especially now na lockdown pa din or yung iba nasa GCQ na, di ba? Yung kami dito sa Cebu, ECQ pa din. So nasa bahay lang kami, di ba? Nasa bahay lang tayo. So we have a lot of extra time. So if medyo hindi kayo busy, guys, pwede kayong mag-join ito, di ba? Online. So may website tayo na pupuntahan, ipapakita ko sa inyo mamaya, and doon, may mga tasks tayong gagawin every day. Daily, guys, may mga tasks na available doon, di ba? So, free time na talaga yun, guys, or extra time. So, meaning, ang nakaganda dito, guys, wala kayong boss, di ba? Yun, walang boss, walang physical na tao na boss. Kumbaga, walang makikipag-usap sa inyo, walang makikipag-chat, gano'n, walang makikipag-video call, di ba? Yung iba dyan, di ba? Ayaw na may boss, di ba? So, this website is the right website for you, di ba? Sa mga, yun, walang boss, so walang fixed time. Kumbaga, if gusto mong sumagot anytime, sa morning, sa gabi, kung matagal kayong matulog, di ba? Kung 2 a.m. gising pa kayo, tapos wala kayong ibang magawa, di ba? At gusto nyo kumita, di ba? Extra income din ito, di ba? And you're earning dollars, ha? Dollars to yung in-earn dito na website, guys, ha? So yun yung nakaganda nun, guys. Walang fixed time, so it's really up to you, kumbaga, kung when and where, kung saan nyo gusto, di ba? While, example, while waiting, di ba? Or, naboboard kayo somewhere, di ba? At gusto nyo ng kumita ng additional income. So, this website is right for you, di ba? So, yun, walang boss, walang fixed time. Yun, depende lang. May mga tasks doon, guys. Di ba? Yun yung nakaganda doon. Di ba? Pag login nyo, may makita kayo mga tasks doon, guys. So, pipili lang kayo kung ano yung task na gusto nyo gawin for the day. And yun, they will pay you. They will pay you in dollars, guys. Like, they will pay you mga yung iba, depende kasi, iba-iba klase yung task, guys. Mamaya pag-usapan natin yung mga task nandun. It's more on, yung task niya, guys, is just more on categorization, ganon, categorizing, kumbaga, and annotating, and yung labeling, di ba? So, madali lang naman yun, guys, di ba? But, yun, kailangan nyo pang register, kumbaga, mag-register tayo, and of course, may mga online courses kasi doon na dapat natin attendan, and they will have yung mga exam din, online exam, di ba? So, madali lang naman yun, guys. So, yun. So, ano yung website na tinutukoy ko, guys? Di ba? So, eyes on the screen kayo, guys. Eyes on the screen. So, papakita ko sa inyo kung paano mag-register sa website na ito. So, isang website lang to, guys, and based on sa mga nakalap ko na information. Yun, nakalap talaga, ha? Na information. Ito yung so far na maganda yung bigayan ng bayad, kaysa yung payment niya is weekly binibigay, and this is through PayPal, di ba? So if yung mga wala pang PayPal dyan, guys, mag-register na kayo. I think may video ako before, yung mga online surveys, part of that video is nag-register tayo ng PayPal. So madali lang, guys, mag-register ng PayPal. You just need your email address, and yon,
pwede na kayo mag-register ng PayPal account nyo. And doon ipapadala yung bayad sa inyo. Then through PayPal, pwede nyo nang transfer, wire transfer sa local banks ninyo, diba? So, ganun lang kadali, guys, diba? So, register sa PayPal. Yun ang kailangan nyo, guys. PayPal, then, yun, computer, diba? Sa laptop. And, yun. So, yun. Internet, of course, internet. Kailangan ng internet so that we can access the URL or the website, diba? So, yun. So, ano yung website or URL na to, guys? Ito yung tinatawag na remotasks.com, diba? Parang remote task, di ba? Pinag-combine na remote tsaka task, guys. It's remote task. Oh, di ba? Ang galing, di ba? So, it's a remote task. Oh, yun. So, anyway, guys. So, ipakita ko sa inyo, guys, kung paano mag-register, di ba? From registration, then, ipakita ko sa inyo kung paano tayo kumita ng money first ano nyo dito, gig, kumbaga, di ba? First time na mag-register dito, di ba? So, I show you step by step, ano ba yan? Step by step, guys, kung paano mag-register. And of course, yun, paano mag-navigate around the website itself, di ba? So, yun, remote task, guys. So, install na kayo. Install naman. Register na tayo, guys. Andali, i-on ko lang yung screen ko. Di ba? So, just a little background, guys. Yung labeling, 'di ba? Familiar naman tayo dun sa labeling, 'di ba? So basically, yung hindi naka-familiar dun, guys. Basically, ang client nito remote task na to is more on yung mga artificial intelligence na technology, guys, ha. So big time tong mga client nito, guys, ha. So if you are aware, guys, 'di ba, we are gearing towards na itong mga automation na, guys, 'di ba? May mga self-driving cars na, 'di ba? Yung mga drones, 'di ba? Mga high-tech na tayo, guys. And may mga robot deliveries na, guys. So, yun, basically kailangan nila ng someone to teach the AI or the artificial intelligence of itong technology na ito so that ma-recognize nila yung mga ano, guys. Example, mga objects, kumbaga. Think of it like you are teaching a child, kumbaga, 'di ba? Kung example, iti-teach mo yung AI kung ano yung structure ng object, for example, yung cars. So, doon, may mga pictures doon, guys, tapos ibabox nyo lang kung alin doon yung cars. For example lang yan, guys, ha. And then, pwede din structure ng buildings, kumbaga, di ba? So, yun, ibabox nyo lang yun doon, guys, kung asan doon sa picture. Example, may picture na ipapakita sa inyo na task. So, itatanong kayo, saan doon sa picture yung mga picture ng images ng buildings. For example, buildings, di ba? So, yun, iba-box nyo lang, guys. Box. So, more likely, ganun yung mga task niya, guys. Tapos, they also have this, yung ika-categorize yung mga things, guys. For example, may papakita sa inyo na object. For example, yung headset, kumbaga. So, yun, i-classify nyo siya as, ano yun siya, headset, di ba? Ganon. So, for music, ganon. Kung ano yung mga brands related doon. For example, Beats, ganon, di ba? So, yun, guys, napakadali lang. Ika-categorize mo yung mga objects, yung mga items. Tapos yun, i-annotate or i-label nyo, di ba? Depende sa mga task. Madami kasing task dito, guys. So, yun yung nakaganda dito. Madaming task. So, madaming opportunities for us. So, yung ang key lang dito, guys, is, yun, papakita ko sa inyo mamaya, is yung, dapat yung mga courses, online courses is, yun, i-take natin yung mga courses dun, guys, so that we can avail of the task, di ba? So, yun yung requirement nila, guys, is at least fluent ka ng English or you can read English or write English because there are some mga transcribing din, guys, mga transcribing na mga text or na mga images, 'di ba, na makikita. So i-transcribe niyo 'yon, 'di ba? So for the benefit of the AI na naman 'yun, guys, 'di ba? So wow. It seems na yung Terminator, ha, baka padating na yung mga War of the Machines, di ba? Di ba? Because we are teaching the AI na mga robotics, mga gano'n na yung we are gearing towards those na, guys, no, di ba? So anyway, sandali, hindi ko napindot yung record ng screen ko. Yun, guys, yun yung task dito is it's somehow may easy task, may medium level, may hard level, di ba? So depende. So yung mga easy level, guys, maliit lang yung kita doon, mga cents lang. And then yung medyo hard na, yung tinatawag natin na yung may ano tawag dito, yung LiDAR na, yung LiDAR is 3D. May 3D pa, guys, di ba? Imagine that. Papakita ko sa inyo mamaya, guys, kung anong itsura noon, di ba?
3D, tapos lalagay nyo yung mga cuboid na ano yung ipapa-determine sa inyo guys is like yung 3D environment, kumbaga, di ba, na makikita ng AI, di ba? So, yun, high-tech, di ba? So, yun guys, ano tayo? I-record ko muna. Ano ba? So, wait lang guys ha. So, yung nakaganda dito guys, diba? So, it's online. And, hindi ko ma-record yung screen ko. What's happening? So, wait. To start a desktop launch a game. So I think may problem guys. So sandali guys, ayusin ko muna. Ayun. So yun. Ito yung inaabangan natin. Ayun. So remotasks.com again guys. So eyes on the screen guys. So ito yung makita niyo dito. Eyes on the screen, mga classmates, yon, sa mga gustong mag-earn ng additional income, di ba? So ito yung makita natin sa kanilang website, guys. If mag-visit na kayo, guys, remotasks. May S yun, guys, tasks. Yon, .com. So ito yung makita nyo sa screen nyo. So ito, make money doing tasks, di ba? Start earning from home today. Oh, di ba? So, yun. Sign up muna tayo, guys. Then, I'll show you around kung paano mag-navigate. So, pwede kayong mag-sign up through Facebook or using your Google, guys, ha? Facebook natin. Agree. Sign up with Facebook. Yun. Lahat tayo may Facebook, di ba? So, ito. I-allow lang natin yung your account. Uy, nag-error. Bakit ganon? Try ulit natin. Ano ba yan? Ayaw yata tayong ipa-earn ng income nitong remotasks, guys. So, yun. So, stay tuned lang kayo dyan, guys, ha? Hintayin natin. So, balik tayo, guys. Balik tayo. Sign up tayo ulit. So, ganun talaga yun, guys, diba? So, yung important dito is so that makita nyo, di ba, kung paano mag-navigate na there will there are instances kung baga kagaya no, di ba, may nag-error. So at least we are aware na may error pala na gano'n, di ba? So ito, sign up ulit natin, guys. Yun, ayaw niya. So sa Google lang tayo, guys. Try natin Google kung pwede. So, may problem yung yung Facebook sa Google. So, ito. Try natin ulit, guys. So, ito. Yun. Hopefully, mag-work. So, yun, guys. So, iselect nyo lang yung email ad nyo, guys. So, from the list doon. Nakasave yung profile nyo sa Chrome kasi yung gamit ko, guys. And nakasave dito yung email. And then, lagay nyo dito yung country. Need pala yung cellphone nyo, guys, ha, kasi mag-message sila nung anong tawag dito, yung like a code. So yun, may code na i-send. Yun, so napakadali lang, guys, di ba? Yun, so may 6-digit code na i-send sa cellphone nyo. So ito yung ilalagay nyo dito sa verification code. Yun, so yun. Hindi. Tama ba yan? Mali. Sadali, guys. Ito kasi gamit ko na cellphone. Dito siya nag-text, guys. So, the code is 386138. Ano yun? 386138. Yun. 38. Diba? Ito yung mga challenges sa pag-register, guys. Diba?
Ano ba yun? Mali daw. 38. 61. Yun. Saan tayo nagkamali? Yun. Yun, fine. Ayaw pa rin. So yun guys, nawala pala yung video ko. Anyway yun, may code na ibibigay, ite-text sa inyo guys and i-input nyo doon. So ito na yung welcome screen nyo guys. Welcome to remotasks, di ba? Get started with tasking by taking some courses. The training will take you through some sample tasks to teach you our tools. Be careful to read directions each time. So yun guys, so may mga required talaga guys na mag-taking ng online courses nila so that you can start or you can begin na with taking the task. So depende kasi yung nabanggit ko kanina guys, iba may mga small task, 'di ba? Ganon, may medium difficulty, may very difficult, 'di ba? So depende kung ano yung mga natapos yun ng mga courses guys. And yun, may exam din, may exam. So yun, madali lang naman guys, madali lang. I-try nyo guys, madali lang yung mga courses niya. So ipakita ko lang sa inyo guys ha. Dito kayo sa taas sa training. Ito yung dashboard nyo. Sa taas, makita nyo guys ha. Remote task, dashboard, task log, training, LiDAR portal, support. So yon. So dito kayo sa training guys so that you can start na na makapag-take na kayo ng course and you can take ng mga task, di ba? So yon. So get started on remote task guys. So required to na at least familiar kayo sa background ng remote task na platform. So yung lahat ng mga questions nyo guys dito masasagot dito sa introduction to remote task as you can see. So pagkatapos nito guys, so it will take 10 minutes, di ba? So wala pang task guys after yung ma-complete tong introduction. So i-complete itong introduction guys, then you can start na yung mga tasks. I mean, yung mga online courses, then you can, after completing the online courses, you can start with the task, di ba? Kumbaga. So, yun. Ito, guys, may welcome remarks, di ba? Welcome to Ring. You can earn money anywhere. Yun. Right from your personal computer. Our top taskers on average earn up to 100. Okay, i-forward na natin, guys, so that we can continue, di ba? So, yun. So, ito yung in-explain ko sa inyo kanina, guys. What is remote task, diba? How is label data used in artificial intelligence? Ganon. So, ito yung mga in-example ko sa inyo kanina, guys. Kung ano yung mga, may mga example lang kung ano yung data, labeling, ano yung ibig sabihin nun. Diba? So, yung task nyo, yung pay, yung types of task. So, doon tayo, we'll go directly doon sa guys, yung sa mga tasks. So that you will be familiar kumbaga kung ano yung mga task na nandito sa sa remote task, di ba? So ito. So ito example to guys, di ba? Ito, this is an image that needs to be labeled. So example, so ito may mga tools kayo na so you will learn how guys ha. So do not worry. Huwag kayo mabahala because yung sa mga online courses,
it will teach you kung paano gawin yung mga tasks ninyo. Like, for this example, di ba, image na to, so kailangan nyo i-label. So, there are different kinds of mga labeling and tools na gagamitin nyo, guys. And you will learn all that doon sa mga courses, di ba? So, yun. And then, ito yung payment, yung diniscuss natin kanina, guys. Dapat PayPal, of course, di ba? So, yun. So, ito yung example, guys, ha, yung mga task log ninyo. Sa task log, makita nyo dyan kung ano yung mga in-accept ninyo na mga task, di ba? And makita nyo dito yung payout, kumbaga, kung na-review na yung work nyo, di ba? So, dadaan pa ng review yung work nyo, guys, and then yung result. So, be sure lang kasi, guys, if yung bayad sa inyo, it will depend then sa accuracy. Example, 100% accurate kayo or may mga mali kayo, so, mababawasan yung payment ninyo, guys. So, yun lang. Read carefully lang talaga, guys, kung ano yung mga instructions, di ba? So, yun. So, dito na tayo, guys, sa type ng task, di ba? So, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. So, may classic task, guys. So, ito yung nag-i-involve lang ng text, image, or video. Yung LiDAR task naman, guys, yung data from LiDAR sensors and is represented in 3D space. So, medyo malaki yung memory na kailangan na gamitin nyo na laptop, guys, ha. So, 3D environment kasi yon. So, medyo it's a difficult task, kaya mas mahal yung bayad, guys, if mag-LiDAR task kayo. But, sinasuggest nila, guys, is yung mag-start muna tayo sa classic task, yung mga madadali, so that we will be familiar of the process, the flow, kumbaga kung paano gumawa ng task dito sa remotasks, di ba? Yun. So, ito, guys, classic task, di ba? Ito, answer questions about the image, website, or text, di ba? So, generally, madali lang itong gawin daw, di ba? Good task to start with, di ba? For example, ito, may, di ba? May image, di ba? Black, beats, wireless, di ba? So, yun, black siya. Beats, probably then wireless yung category niya, di ba? So, kakategorize nyo siya, guys, kung yung ano yung makita nyo na image, website, or kung anong text, di ba? Image annotation naman tayo, guys. So, ito, example, ililabel nyo yung mga image or drawing lines na ipapakita sa inyo, di ba? So, ito, you will learn how to label naman, guys, with yung sinabi ko kanina with the online courses nila, di ba? So, ito, ililabel nyo lang to, guys. Itong mga images dito. Tapos, may tinatawag din tayo na box annotation, yung na-mention ko kanina, yung sa introduction ko about yung remote task. Yung iba-box nyo, for example, di ba? Draw boxes around specific objects in an image, di ba? So, yun, iba-box nyo. Ito, bubong, di ba? Bahay, ganon. Iba-box nyo yan, guys. Then, polygon annotation, more or less, simple lang, guys. So, yun, magdodraw lang kayo ng outline around specific object. Like ito, example na ito is yung swimming pool, di ba? So, i-draw nyo yung lines yan accurately, di ba? So, ipa-follow nyo yung lines yan, guys. Yun. Ganon, di ba? Hanggang ma-trace nyo, di ba? So, yun, hanggang maging mas difficult na yung mga tasks, guys. As you can see, di ba? Video annotation, di ba? Ito, i-annotate nyo yung frame by frame ng video. So, you need to follow the object, kumbaga. So, yun, ipa-follow nyo yung object habang gumagalaw siya, di ba? Frame by frame ng video, yun, iba-box nyo siya. So, yun. So, yun, medyo, yung difficulty level nung task is, mas difficult na, kumbaga. So, mas higher pay naman siya, di ba? So, ito, may semantic segmentation, yun, paint the pixels in an image, di ba? So, yun. So, ito, how the object should be painted, di ba? How many different colors, kumbaga. So, as you can see, guys, di ba? Keep in mind lang, di ba? This is actually for the artificial intelligence, di ba? Kaya nagre-require talaga sila ng human, anong tawag dito? Human intelligence, di ba? Kailangan kasi nila, kung robot ka, hindi mo kasi agad ma-determine yan. So, yung mga shapes, di ba? So, yun, kailangan ng database nila, kumbaga, we are teaching them, kumbaga, di ba? So, yun, ito naman yung LiDAR task, guys. As you can see, ito yung sinasabi ko kanina na drawing cuboids. Ano ba yung cuboids na yan? Around 3D point clouds. So, kahit ako, guys, hindi ko pa alam tong task na to because doon pa lang ako dun sa mga yung easy task, kumbaga, di ba? So, doon tayo magsimula lahat, guys, doon sa easy task, di ba? Hanggang paakyat, hanggang we can go na dito sa mga more difficult tasks, di ba? Like kanina itong
kaning, kaning Bisaya na pod ko. Like itong LiDAR annotation, di ba? So yon. So ito, i-identify mo yung mga objects dito. This seems to be a car, ganon, and then draw cuboids around those points. Yon, di ba? Cuboids. Oh, di ba? Dumudugo na yung ilong natin dito, di ba? Because hindi pa tayo nakapag-start nung mga courses, di ba? But once nag-start na tayo yung mga courses, naka-outline kasi doon, guys, kung ano yung mga first topic, ganon, and then later, hanggang madami na yung nakuha nyo na courses. So, dadami din yung mga tasks hanggang aabot na kayo dito sa LiDAR. Ito mga LiDAR na ito, guys. Diba? So, yun lang yung key dito, guys, is yun. Yun lang, yung mag-start tayo sa baba. Yun. Mag-start tayo sa baba. And then, yun. Yun, paakyat. So, slowly but surely yung ano natin dito, guys, ha. So, yun, one step at a time. Yun. So, yun, yung mga online courses, attend natin, sagutan natin, hanggang, yun, hanggang ma-familiar na tayo dun sa mga tasks, di ba? So, yun. Yun, di ba? The hard, it pays more, di ba? How do I get better? So, do more tasks. Yung sinasabi natin kanina, take more courses, ganon. So, yun, that's it, guys, di ba? So, yun, good luck. So, ready to start na kayo sa training center. So, yun. Yun, pwede na tayo mag-start sa online course, di ba? So, yun lang guys. Ito. Yun, balik na tayo dito. So, ito guys, ito yung online courses nila, guys. As you can see, di ba? May categorization, image annotation, so LiDAR annotation. So dito muna tayo sa yung pinakamadali daw, guys, yung mga categorization. So, ito, i-click nyo, itong sky occlusion. So, you can start na yung online course ninyo about the sky occlusion or yung pag-categorize. As you can see, di ba? Example to, guys, ha? Ito yung common error scores, introduction, kumbaga. So, yun. So, hindi ko na lang i-play ito, guys. So, ganun lang, guys. Pagtapos nyan, guys, may makita na kayo ng mga available na mga tasks, guys, after nyo completing yung mga training, kumbaga. So, lalabas yan dito sa task log, di ba? Yun. So, wala pa tayong makita, di ba? So, yun. Yun lang yung video ko for today, guys, di ba? It's a way of earning extra income, di ba? On your free time, di ba? Instead na if nagsawa na kayo mag-Dota, di ba? Or nagsawa na kayo mag-Mobile Legends, di ba? Why not yung free time niyo, guys, gawin nyo using itong remote task, guys, and there are people who are earning big dito, guys, ha. Ginagawa na nilang full-time. Yung iba, malamang ginagawa nilang full-time and they are earning mga $100 per week, gano'n. Weekly kasi yung payment, di ba? Yung nabagyan natin kanina. $100, $200 per week, di ba? Not bad, di ba? So, yun lang nga yung nakaganda dito, guys, di ba? Yung nabanggit natin kanina. Wala kang boss, di ba? So, may mga available tasks. Pipili lang kayo, di ba? So, depende sa mood ninyo kung gusto nyo mag-work or not, di ba? So you have control. Kumbaga, you control your time, di ba? Kung gusto niyo mas malaki yung income niyo dito, so damihan niyo yung pagsagot ng mga tasks, di ba? So yun lang yun, guys, yung video ko for today. I hope you have learned something new, di ba? Something new na pwede nating kakitaan. Kumbaga, pwede tayo mag-earn ng mga additional income, di ba? Extra income sa ating free time. Yon, di ba? So yun, guys. So that ends my video for today. If you have something to ask, guys, if you may mga comments kayo, please comment down below, di ba? So tulungan lang tayo dito, guys. And if may mga website pa kayo na alam, guys, na kung saan pwede tayo makapag-earn, di ba? So i-share nyo din, guys, sa baba, so that yun, sama-sama tayo dito, guys. Sama-sama tayong abutin ang ating mga goals in life, di ba? Yon, financial freedom, kumbaga, di ba? So yun, guys. So that ends my video for today. So madami pa tayong mga upcoming videos like this, guys. So if may natutunan kayo, guys, click the thumbs up, di ba? The like button, and of course subscribe to my YouTube channel, PJ Yo. So I'll see you again next time, guys. Have a good day.